asawa ko at yung anak ko. Quick live lang guys for my watch hour. Thank you. Maling tapat guys. Banding. Yan. Wala ko ditong malagyan. Yung ano, wala ko malagyan ito. Yung stand ko, pwede makuha. Hello everyone. Daya. Uy, yung... Diba, baka magsakit ang tiyan nyo. Hello, Sis Weng. Thank you for watching. Quick live lang to guys. Ay, Sis Weng. Nasa bundok kami ngayon. Hello, Sis Weng. Thank you sa pagpunta. May na signal siguro, Sis Weng, kaya blurred. May na signal. Nasa bundok kaya kami ngayon. Kaya siguro blurred. May na signal. Oo sis, medyo mahangin-hangin ngayon. Kami palagi nasa probinsya. Kaya hindi namin mamimiss. Kayong nasa ibang bansa talagang mamimiss nyo sis Weng. Dito kami sa labas kasi sobrang mainit. Kaya medyo mahangin ng kaunti dito. Oy, baka sumakit ang tiyan mo, Isha, ha? Kain mo pa lang. Kawawa. Natalo. Migil, tama na yan. Mainit. Okay, sige. Ay, sayang. Nagtaon pa sila ka makulog yan tiyan nyo. So guys, ito na yung ubi guys. So, nandito ako sa may bakod. Yan. Yung ubi, tumaas na siya. Yan, gumapang na dito sa bakod yung ubi. So, yan, pagapang na siya pataas. Kaya lang walang magapangan kasi maiksi lang yung bakod dito. Ito yung ubi pa. Oh. Ito yung ubi. Nabuhay lang siya dyan, oh. Nabuhay lang siya dito.
Tapos gumapang na siya dito, pataas. Pataas ng pataas ito. Uy! Tira yan, eh. Diyan. Gagapang sila dyan. Tira yan to. Alis ka na. Okay. Para may pumuan si Laker ko. Shucks. Nakaapak ng popo. So, electric pan sa loob. Inoff nyo. I-off mo nga be muna. Tama na, dapluso na si Isha. Ingat, Joseph. Oh, dapluso likod. Basta iabu-abuhan ka naman yan. Magaling nito wala ko. Umaga. Ano, bare pagkansag, pabiga kita madali. Ataban talaga, alas 5. Ay, layo. Para alas 6, dumana kita ngayon. 1 hour lang. Hanggang 7:30. So, stand ko taan. Yok ko na to. May na signal.